dati kami warin. Ta kami nga naglugan. Ay dyan yung nagkapamay. Ay nga ito na makita yun. Kalakoton. Ang taas lang ito ng ganyan natin, no? Ha? Oo, ang taas. Balikan kaya natin. Turbas. Mati. Basata dito. Libre sakay. Hindi kaya na mapandito yung aglugan ni Tagondola. Ay, makita agad ay. Pati bumababa. Tamag pang pangato. Ay, nagsubli tayo Jay Luganan. Nalamiis tayo mangal daw. Yung orasan, mabisin na taon. Pangaldawon. Karuba. Yamasida. Nato itaglawlaw. Gawit kami nandun pilagsangpot. Mga bulda. Anyway, December 25 gaan ta, Pasko. O mati sarakin activities karamidan. So napanunod nila tate agko na gwalang-walang. Ay napakayang aglamis. Ni taga Manitoba pa yata ni. Gabdayo da pa nagagapuan da. Ito yung taga British Columbia, taga BC. Taloda, gaabay. Ay logan tayo, dapay jay, bandanan jay. Pagpagnain tayo. Enjoyin nyo pa ilang tibyo, gingga na ako. Makadanan tayo dyan tilogan, nasa dagmalakid diya. Ang mga dayo. Ay nakwa na mayat tiinit na nalamiis talaga. Nalamiis. Butag na tao. Dati bakante nga parkingan eh. Tatay sa mga pag kami marikatan kami nga agsapol parkingan. Tata. Dati tayo ng tilogan. Ito pagluganan tayo. Ay na. Ay. Mana sarang na lang. Start. Ay. Damdamamanan. Damdamamanan kakabsat. Kakabsat nga nagurat kas kadto nang gringat damdamamanan. Tani agpipipikal ti ramramay kon naglamiis.